Magandang umaga po sa ating lahat. Welcome po sa ating palatuntunan ang Katoliko in Action Live. Muli po nagbabalik ito yung lingkod Brad Eugene Gapo, Defensor Katoliko. Oras po natin 21 minutes after 5 o'clock in the morning. So sa umagang ito, pag-uusapan natin mga kapatid itong nangyaring debate kagabi, no? Kaya Mr. Guillermo Pacanya at saka itong si Sir RJ Seno sa Law Catholic Apologist, no? Kung hindi ko nagkakamali, isang membro ito ng LCA Davao. So ang topic po nila is all about itong patutunayan ni Guillermo Pacanya na Seventh-day Adventist Church ay tatag ng ating Panginoong Jesucristo, founded by Jesus Christ. So, ito po yung patutunayan niya. At noong nanood tayo, hindi naman yung debate na yun, medyo pangalawang moderator na po. Pangalawang moderator na, kasi yung unang moderator si Brad Roland Pards ay biglang biglang naputol yung at hindi maganda yung signal niya, no? So nagkuhan sila ng isang moderator para matuloy lang yung debate. So ang resulta ng debate o pag-uusapan natin ito matapos lamang ng ating dasal. So ngalan ng mga tanganak at ng Espiritu Santo. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. So once again, magandang umaga sa inyong lahat. At welcome sa ating palatuntunan. Iniba na po natin yung pangalan sa ating Facebook page. Masyado naman mahaba yung isa. Ito na po yung tinatawag natin Katoliko in Action Live. Dahil magla-live po tayo dito in every morning, no? Pag meron lang tayong load. Kasi pag hapon naman, balik tayo sa timeline natin. Doon tayo mag-live. Okay. Kunting komentaryo lang po, Mr. Guillermo Pacanya, sa nangyari pong debate ninyo kagabi. Malinaw nakasaad sa iyong sabihin natin na topiko, no? It is very stated clearly in your sabihin natin topic, no? Kasi ano bang pag sinabi natin topic po mga kapatid, sandali lang ha, medyo may problema itong laptop natin yung isa. Okay, so pag sinabi po nating topic, nakapokus po tayo doon, di ba? Meron naman sa rules and regulation na hindi lumabag sa kung ano yung pag-uusapan, pinag-uusapan. Lumabag itong si Guillermo. At kung hindi nyo alam, marami pong ad hominem. Yung bang below the belt, yung ganon. Yung tama naman yung sinabi ko. Bawi na lang doon sa bawi na lang doon sa trust talk. Doon naman sila magaling, di ba? Sa mga trust talk, doon sila magaling. Okay. So, ito ang sabihin ko sa inyo na nag-comment ako doon sa video at ang sabi ko, hindi man lang hindi nakuha ni Guillermo yung kanyang point, yung kanyang topic. Alam ba niyo kung bakit? Instead po na magbigay siya ng dokumento o Biblia, kung Biblia man ang pagbabasihan, instead po na magbigay siya ng verses ng Biblia, kung saan itong Seventh-day Adventist Church founded by Jesus Christ. Remember, Mr. Pacanya, your topic is all about church and founder. Doctrines, or sabihin na lang natin itong mga tradisyon or itong mga characteristic church, character of the church. Hindi po yung issue. Ang ginawa niya po kasi, itong nangyari, instead na mag-present siya ng founder, ang ginawa niya is ano ba yung pagkakaiba ng founder,
at saka itong co-founder. Yeah. So tama na sana yun. Yung ginawa niyang nagkuhan siya ng co-founder. Pero bandang kalaunan, nag-present po siya yung Seventh-day Adventist. Una pa po natayo nung sa kuhan. Saan ba itong Seventh Day? Ano ba itong ibig sabihin ng kuhan? Yung mga Biblia, yung Bible stories, yung mga ginawa ni Mrs. White and Hing White, na nag-honor daw di umano itong pari. Hindi na po issue. So, kanyang nag-present nila Christian. Well, I'm talking about the Adventist is Christian. Kung Kristiyano ba kayo o hindi po ito issue. Parang instead na ang pinag-uusapan po nila is all about halimbawa pagkain, yung ulam, pag-uusapan nila na itong lechon baboy. Sabihin na lang natin ang ginawa ni Pakanya, instead na mag-focus sa lechon baboy, doon siya sa tuyo. Ganun yung nangyari. Hindi po, wala pong talagang, ika nga, kung sa barilan pa po ito, wala pong tama si Pakanya. Hindi po nakatama itong taon to. At yun nga, bawi na lang po sa ad hominem, doon na lang po nakibawi itong si Pakanya. Di ba? Doon na po siya nakibawi. At saka, mayroon po kaming debate na naudlot. Matutunayan niya na ang Seventh-day Adventist ay tatag ng ating Panginoong Jesucristo. So, wala tayong signal sa bahay nung araw. Ilang buwan ang nakalipas, siguro magtataon na po. Kung baga sa Bisayan to, ilang taon na po kayo dito. Duha ka tuig. Magduha ka tuig na, sir. Tanong yung Tagalog, anong tuig? Sabi pa ng isa, yung kaibigan niyang marunong Tagalog, magdadalawang taon. Ang response na lang niya is, mutaon na kami dito, sir. Mutaon na po kami dito, sir. Ay, ganun nangyari. Okay. So, alam ba nyo, itong nangyari po kay Guillermo Pakanya, imbis na mag-present siya, kasi wala tayong signal sa bahay, so ang ginawa ko na lang, pumunta ko doon sa parokya namin. Dahil doon sa parokya namin, malakas yung data. Data po yung gamit namin noon pa yun. Wala pa po kami PLDT. So, data. Doon sa cottage sa tabi ng parokya namin, nagdasal ako doon sa loob ng Adoration Chapel. So, 3 lang po yung kasama ko noon, yung kaibigan kong kabodmate ko dati, at saka isa yung kaibigan si Brad Amplayo. Magandang umaga po sa inyo, sir. Kaya, so, ang ginawa, dala lang ako ng isang Biblia at saka yung Bible na Good News Bible yung dala ko araw-araw. Ayan, ito yung dala kong Biblia. So, ang ginawa, sira yung cellphone niya at hindi natuloy. Kinansilan na lang. At saka, nainip na po ako, ilang araw na po, ilang buwan na po nagkansila, ilang weeks. So, nag-decide na lang ako na, baka sa susunod na lang siguro, ganun. Yan po yung nangyari. Hanggang ngayon, naunod talaga, hindi po natuloy yun. Diba? Hindi natuloy. Okay. So, ito, noong nakaraang linggo ba ata siguro, o nakaraang in a previous week, nag-uusap kami na ituloy yung debate. At nung nakita ko po itong performance ni Guillermo Pakanya kay RGC, tama naman yung sinabi ng mga ibang mga Katoliko na wala talagang modus ito si Juan, wala talagang magandang pag-uugali itong si Pakanya. Ang nangyari, layo. Layo po. Hindi po siya, kumbaga, sumakay po sa tima.
ang sobrang layo, ano. So kapag sa debate po, ganito ha, tuturuan ko kayo. Ako hindi naman ako expert with regards about debate. Ayun nga, mag-follow tayo sa moderator. Sinabi ninyong sa role na bawal yung ad hominem. O, totoo naman yan. Pero ginawa ni Pagkanya is all about ad hominem talaga yun eh. Kawawa naman itong si Pagkanya. Di ba? Now, ito ha. Makinig ka, Mr. Pagkanya. Kasi alam ko naman na siya po parang proud na nagiging Adventist preacher. At saka Del Septimo Dio pala ito. Ano mo yung, hindi pala membro ito ng local conference siguro. Ano, yung general conference. Iba yung general conference at saka at saka local conference. I don't know, no? Now, ito, ang Seventh-day Adventist, hindi po yan tatag ng ating Panginoong Hesukristo. Quote siya ng quote ng bersikulo, quote siya ng quote ng mga dokumento na hindi man lang nagsasaad na Seventh-day Adventist founded by Jesus Christ. Yun nga may tanong, bakit yung sa St. Matthew chapter 16 verse 18, bakit hindi pinangalanan ni Kristo ang kanyang sibahang tatag? Simple lang. Yun nga doon sa Roma 16:16, hindi naman yun pangalan, di ba? Binanggit lang ni San Pablo, plural, mga iglesia ni Kristo. Ang ginawa nga, maraming nag-angkin. There are so many churches who claim that name. So ano pa kaya't pinangalanan ito ni pinangalanan ito ni Kristo ang kanyang iglesia? Marami nga nag-angkin na wala pong pangalan. Ano pa kaya't mayroon pang pangalan? Mayroon ng pangalan. Di ba? Simpleng rason. Hindi po bias ang ating Panginoong Hesukristo. So ito, nag-claim din itong si Gilbert Pagkanya. Kanya lang, mali yung kanyang claim. At walang na-present, kuha ng Xerox copy. Bakit? May yung Xerox copy mo, meron ba yung yung certified photocopy? So, hindi kagaya po sa atin na wala po tayong certified wala po tayong mga Xerox. Meron tayong Xerox, pero certified naman yun. Diba? So, Mr. Pagkanya, ito yung itaga mo sa... Diba? Tatag lang po kayo talaga ng mga Amerikano. At hindi po kayo totoong nagsimula doon sa sinasabi nilang Genesis 2:3, mali po. Dahil hindi po relihiyon ang tinutukoy ni Kristo. Talking about the characteristic of the church. Sige, sakyan natin yung sinasabi mong characteristic of the church. Yung Seventh-day Adventist, Kristiyano, yung na-highlight pa nga daw yung mga sulat ni Mrs. White. Di ba yung pinagmamayabang niya? Pati pari daw, nag-honor. So, yun, hindi po ako magbigay ng rebuttal doon sa patungkol sa sulat ni Anheng White ninyo dahil wala po akong available na books na yan. At saka, hindi po kaming Katoliko po, hindi po kami basta-bastang maniniwala na lang sa inyong mga istorya. Alam ba nyo kung bakit? Sa bawat librong na ipresente nyo, kailangan pa namin yung kalkalin. Kumbaga na may pinutol ninyo, o hindi niyo sinimulan pagbasa, ay ba yung Catholic Mirror na sinasabi nila? Wala po silang original na book noon. Doon sa sinasabing wala silang original book about Catholic Mirror. Ang nangyari sa kanilang Catholic Mirror na binasa, nandiyan po yan sa kanilang libro. Itong sinasabi nating lagda o nasa likod, hindi ko nalang kukunin. Nasa last part yan, sinali nila. Kumbaga insert quotation. Mag-present kayo ng real book, yung quotation. Kasi ako mostly, hindi po ako tumatanggap na gagaya ng iglesia ni King Kong. Nag-present man lang ng bersikulo ng Biblia. May kasama pa picture ni Pope Francis. Mag-quotation. At colorful pa ngayon dating. Diba? I've so encountered many Church of Manalo na magipagdebate online.
comment, mag-present ng bersikulo, abay ang gara, parang poster making, parang slogan contest. May mga picture pa ng anong nangyari po sa inyo? So, ganyan yung dating. Colorful. Itong kang pakanya, walang colorful. Hindi nga nakatama doon sa topic. At saka, bakit hindi ninyo itinuro? Bakit kailangan nyo magsinungaling na kayo po ang tunay na tatag ng ating Panginoong Jesucristo? Bakit kailangan ninyo magsinungaling? Good morning, my original book tayo sa the Bible. Ano ba yung sinabi mo, Cecil Pilchona? Sino ba itong nanood sa atin? Itong isang hindi ko maklaro. Walang watching nakalagay. Okay. So magandang umaga sa iyo kung sino ka man yung ito nanood. Bakit kailangan mong magsinungaling sa iyong mga alipuris, sa iyong mga membro, at sa iyong pastor, na kayo po ay tatag ng ating Panginoong Jesucristo? Well, in fact, hindi mo sinabi yung katotohanan na protestante kayo. Hindi yung, ano bang, basahin natin itong libro nila. O hindi ako nagkakamali, 12:15 to 12:51. Sahin natin ito. 12:15 o 12:51. Hindi ko natandaan yung page sa Guan. Ito, kanilang libro. 12:15. Sahin natin ito. O, diba? Yung binanggit dito na yung protestante po, sila po yung mga tinatawag na mga darkness. Hindi ko natandaan ito kasi luma na po ito libro ko. Hahanapin ko yung kuan yung page na kung saan nakalagay yun. Dahil matagal na po sa akin itong librong The Great Hope. Sulat po ito ng inyong founder. So ang nangyari po, nagsinungaling itong sipakan niya na sila po ay tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Will in fact, kung pagbabasihan natin yung internet, 4 po yung founder ninyo. Yung si Juan, sa 4 na po na founder, wala pong talagang Jesucristo. Ayan basta SDF founder. Ipakikita ko po sa inyo ito. SDF founder. Nang sa ganun, para malaman ninyo kung saan kayo nagsimula. Tingnan ninyo. Bro, good morning. God bless. Thank you po sa inyo lahat. Mr. Pakanya, dapat mo itong ituro kahit saan basta si Jesus Diyos natin. Ay mali yung sinasabi mo. Ikaw po isang indifferentism. Mamaya pag-usapan natin yan. Ayan mismo nga yung Google nagsasabi. Seventh-day Adventist founder, 4, si Ellen White, si James Springer White, Joseph Bates, J.N. Andrews. Wala man ng Jesucristo. Dapat sinabi mo ito sa iyong presentasyon na ito yung mga founders ninyo. 4. Sa 4 na founders ninyo, walang Jesucristo po nakalagay. Ito pa. I-click natin itong Seventh-day Adventist Church Wikipedia mismo. Ayan yan mo na yung mga Wikipedia mismo. Ano po nakasaad sa Wikipedia? Adventist Church directs here from other branches the wider Adventist movement. Ito meaning natin. Seventh-day Adventist Church is an Adventist Protestant Christian denomination. Protestante kayo. Basahin natin yung logo ninyo. Ayan. May nakalagay na description sa baba na logo. Classification, Seventh-day Adventist, itim yung logo nyo. Ba't hindi color? Classification, Protestant. Protestante kayo. Ito, sino yung founder nyo? 4, number 1. Ito, founder nyo. Ayan, malaking muka. Ito si James White. Yung una, si Joseph Bates. Si James White.
At saka itong si Ellen Goodwhite, o yan, yung pinakilala niyong propeta at saka mga ngaral daw di umano. O ito, si Andros, yung pong founder ninyo, mga kano. At saka alam ba niyo yung isang kuan? Yung, yan ito pa, origin. Saan po ito origin? Sa Eden po ba? Yung sinabi nilang Genesis 2:3 at saka yung kinuha niyang Isaiah. Ay, malinaw. May 21, 1863, 159 years ago, Battle Creek. Ayan. Michigan, USA. US, United States. Hindi po ito galing ng Eden at saka hindi po ito tatag ng ating Panginoong Jesus Cristo. Dahil number 1, itong founder niyo, ito, si Joseph Smith, si James White, si Ellen Goodwhite, si Andrews, hindi po ito mga Diyos. Ano ba? Alam nyo, dapat alam nyo, magbasa kayo, ituro ninyo sa inyong mga membro na kayo'y protestante at tatag lang po kayo ng mga kano, hindi po tatag ng Panginoong Jesucristo. Itong sinasabi po niya na ang Seventh-day Adventist founded by Jesus Christ is only fiction. Ano po itong fiction? It only exists in the mind but not in reality. Hindi po sa realidad. Ito, baka sabihin ninyo, internet po yan. Kasi may Wikipedia po yan. Kailangan ko books talaga basahin ninyo. Sige, magbasa tayo ng books. Basahin po natin itong marami po tayong mga books dito na inihanda. Una, magbasa tayo ng Clollier's Encyclopedia Volume 20. Basahin natin ito. Papakita ko po sa inyo ito. Ayan Feds 618, Seventh-day Adventist, Protestant church that relies on the Bible as its sole rule of faith and practice, believe the second coming of Christ to be approaching and observe the seventh day of the week, Saturday as the Sabbath. Ay, hindi na lang natin to basahin itong ibang karugtong. Basta yung sinabi talaga, Seventh-day Adventist, a Protestant church. Protestanting simbahan kayo. At kailan ninyo ito ina-adapt itong ngalan, sa Bisayan to ngalan, kailan ito ini-adapt niyo ang pangalan, the name Seventh-day Adventist, ito, the dissenters officially adapt their Seventh-day Adventist name in 1860. 1860 lang po. Nagsaan po dito you are a Protestant church. Ngayon, tignan natin itong isang ebidensya na Clollier's Encyclopedia, binasa natin. Ito, basahin natin itong libro na The New Book Knowledge Encyclopedia. Basahin ko lamang po sa inyo ito. Maikli lang to. Itong feed sa 486. Basahin po natin ito. Protestant churches. Yan Coffee muna. Good morning, bro. Kay Brad Vicente Bujungan. Gandang umaga po sa inyo, sir. Seventh-day Adventist. The Protestant churches, the official or accepted names of the major Protestant denomination are given here. Protestant denomination major Protestant, hindi po minor, major talaga. In many instances, there are several kind of church bodies using the same name in form. Hindi ko na lang papangalanan tong iba. Masyado nang mahaba. Number 1, sa listahan ng major Protestant, Adventist. So, number 1 kayo sa listahan. Tinuro nyo ba ito sa inyong mga member na kayo Protestante? At number 1 kayo sa listing ng mga Protestante? Pangalawa, yung ginamit natin Pangatlo, ano po yung pangatlo? World history. Basahin natin itong difference between Catholic and Protestant. May 5, pero magbasa lang po tayo sa number 1 lamang. Ayan Ito. Difference between Catholics and Protestant. Both Catholic and Protestant are Christian. Kaya nga sinabi doon sa isang dokumento natin na sila po'y Kristiyano. Pero ano klaseng Kristiyano? Inbagay sa
Sa Bisayan term, bugok na Kristiyano. In the sense that they believe in Christ and His teaching. However, they have fundamentals difference as follows. World History page 161 yung binasa natin. Number 1, Catholics are united into organization under the supreme head, the Pope and Vatican. Protestant, on the other hand, are split into numerous mga sikta. Split. Ano po ito split? Ito po kumbaga sa Tagalog, naghiwa-hiwalay. In Bisayan form, bungkag ba? O katag-katag. Ito. Such as Anglicans, Congregationalists, Lutherans, Calvinists, Presbyterian, Methodist, Baptist, Seventh-day Adventist, etc. It's independent of the others. So, kasali kayo sa split sikta Protestante. Pangatlo ito. Di ba? Nasa kanilang Seventh-day Adventist belief yan. Mababasa din natin. Mismo nga, ilang mga books ng mga Seventh-day Adventist, mostly yung Seventh-day Adventist belief. Kung mayroon man kayong libro na yon, pakisabi sa akin, bibilhin ko yan. Na sila po ay the fastest growing Protestant denomination. Protestante sila. Ayan tandaan ninyo, Protestante talaga kayo. So, tinuro nyo ba ang karakter ng inyong simbahan na kayo Protestante? Nagsimula kayo ng May 21, 1863. Tinuro nyo ba yon? Anong tinuro ninyo? Nagsinungaling kayo sa mga tao, ginawa nyo uto-uto ang mga tao at sinabi ninyo, founded kayo ni Kristo. Natapos na lang yung debate, hindi kayo nakapag-present ng dokumento. Anyari, pinagtawanan na lang kayo ng LCA. Naawa tuloy ako kay Gillier Pacanya. Parang isip bata, Parang isip bata yung nangyari niya doon sa debate. Parang siyang mabuti pa nga yung grade 1. Matino yung pag-iisip at nakakaintindi. Protestante. Question. Ano po yung Protestante, sir? Ito, basahin natin. Hindi po tayong may sabi. When we define meaning, we're going to use dictionary. Ito yung Nelson's Dictionary of Christianity. Hindi po yawa niti, jablo niti ito Dictionary of Christianity po ito, Mr. Gillier. We're going to define Protestant. Ano po yung Protestant? Ito. Page 572. Protestant. Adjective. Of or relating to a church. Kawawa naman itong si Gillier, gumawa siya ng sariling termino niya. Policy of ad hominem daw. Saan ba yung, ay, nako. Good morning. Watching from, from Mungkayo, Davao de Oro, si Brother Rocky Arobo Suico. Gandang umaga po sa inyo, sir. Okay. Protestant of or relating to a church. Sino itong church? That separate. Saan ito nag-separate? From the Roman Catholic Church in 16th and 17th centuries during the Reformation, or a church that follows tradition established during the Reformation. Noun, open close and parenthesis, noun, member of the Protestant Church. So, member talaga kayo ng Protestant Church. At sinabi dito, tama nung sinabi ni Gillier Pacanya na nag-separate sila ng Catholic Church. Ang question, ano po ang itinuturo ng simbahang Romano-Katoliko na kanilang iniwan? What is Roman Catholicism? According sa dictionary, hindi po ko may sabi dictionary po. Ayan, page 596. Binasa natin kanina is 572. Ngayon naman, 596. Roman Catholicism. Apostolic faith taught by the Roman Catholic Church. Headed by the Pope as the Vicar of Christ, Supreme Pontiff, and the Patriarch of the West. Ano po ito? Malinaw ang sinabi na ang pananampalataya ng mga Romano-Katoliko ang itinuturo galing po sa Apostolic faith. Nagseparate kayo sa Apostolic faith. Ang dinala ninyo, Ellen White faith.
At saka yung apat, tatlong kasamahan niya. Kaya nga nagiging apat kayo. Hindi pa tatag ni Kristo yan eh. Isabi niyong katotohanan na kayo tatag lamang ng isang tao. Ordinaryong tao. Kayo tatag lamang ng isang kano. At nagla-live ako kahapon patungkol doon sa may binautismuhan na nagkaroon ng allergy sa kanyang sa skin, no? O, may tagid, kumbaga ika nga in Bisayan. Kawawa naman. May nag-comment doon sa aking live, si Kristo isang kano. Hey, ano pong nangyari sa inyo? Nasisiraan na ba talaga kayo ng... Kaya nagiging kano itong si Kristo? Ako naman, kaya nagiging kano. So, ayan ay, nako. Ano pong nangyari sa inyo? Nagkakatawa tuloy kayo. Now, malinaw ang sinabi ng ating Panginoong Jesucristo. St. Matthew chapter 24 verse 24. Sabi niya doon na umuwas kayo. Basahin natin itong Biblia para malinaw. Meron tayong Biblia na Duay version. Ito po yung English translation po ng ng Latin Vulgate. Baka hindi alam ni Pagkanya itong Latin Vulgate. Mag-aral ka, Mr. Pagkanya. 24. For there shall arise false Christ and false prophet. Yan na. Diba? Nag-arise po itong si Ellen White at inyong ipinangaral na siya ay propeta. And shall show great sign and wonders, and so much as the same impossible even the elect. Ayan sinabi na. Nangyari sa inyo. Apat, founder, hindi si Kristo. Hindi ka po nakatama sa topic po, Mr. Gillier. Ang ginawa ninyo, karakteristik po ng Seventh Adventist, pinag-usapan yung mga doktrina daw galing sa Biblia. This is not all about church and doctrines or characteristic of the church. Kung pasado ba kayo? Sige, sakyan natin yung sinasabi yung karakteristik. Ayan Biblia ng Adventista version. Bisaya po ito. Basahin natin itong karakteristik ng inyong simbahan. Kung pasado ba kayo sa Feds 189. Ayan, ang Iglesia. Bisaya po ito. Translate ko na lamang po ito ng Tagalog, yan nood ito si Gillian Pagkanya. Wawa naman. Ang Iglesia, ito po yung uspos of Christ. At si Kristo mismo ay nagpapakamatay para lamang ito ay magiging banal at malinis. Ito yung sinabi nyo. Ang question, sino po yung spouse of Christ? Seventh-day Adventist ba? Ang spouse of Christ? Para pasado kayo dito? Basahin natin itong libro nyo. Great Hope, page 52. The Roman Church was still to him the spouse of Christ. Hindi po kayo. So kayo, nag-claim kayo sa debate na kayo yung tatag ng Panginoong Jesucristo. In fact, ang pinapangasawa po ng ating Panginoong Jesucristo, Katoliko Romano. Kayo, anong tawag sa inyo? Kabit. Kabit kayo. Pangalawa, ang Iglesia universal. Hindi ko na lang po tatagalogin dahil parang Tagalog naman Ang Iglesia universal. The church is universal. Ano po itong universal? Diba? Yun ay question niya. St. Matthew 28, chapter 19 na sa buong daigdig daw, kaya dumaan sa Amerika. Totoo namang yung simbahang Katolika umabot po sa Amerika. Dahil yan nga yung purpose ni Kristo worldwide. Kaya nga tinawag na Catholic. Question, ano po itong Catholic? Universal. Kaya nga sinabi niyo, Church is universal. What is Catholic? Ang Catholic po, sinabi ng dictionary sa meron pa nga tayong di ba nagbasa tayo ng tatlong dokumento, meron pang isa
World Book Dictionary, di nyo ito binasa kasi wala kayo nito. Ang meaning ng Seventh-day Adventist is a Protestant churches. Protestant lang po talaga kayo. Na nagsipa kayo sa Roman Catholic Church, tama yung sinabi mo, ang Roman Catholic Church na inyong iniwan is apostolic faith taught by the Roman Catholic Church. Abay, delikadong kayo. Oh, ha? Delikadong kayo. Ito. Usahin natin ito. Ang meaning ng Catholic. A church, a Christian church, governed by Pope. Hindi kayo pasado dahil wala kayong Santo Papa. Kutya kayo ng kutya ng Santo Papa. Suway kayo ng suway ng Santo Papa. Well, in fact, yung libro niyo sinasabi, huwag kayong mag-judge kahit sa mga papa ng Katoliko, kayo judge kayo ng judge. O, yan yung pangalawa ha. The church is universal. Question, pasado po ba kayo sa sinasabing universal? Kasi ang sabi po ng dictionary, ganito. Ating babasahin itong dictionary, kapatid na pakanya. Para alam mo. Ayan o. The New Webster Dictionary. Sayin natin itong meaning ng Catholic. Para alam mo. 562. Naglalamig na itong kape natin. Mahaba yung usapan. Catholic. Any of the original Christian church before the schism between East and West pertaining or adhering to Catholicism, member of the Roman Catholic Church. Original Christian Church? Sinabi ba nyo ito? Yung mga membro ng Roman Catholic Church? Sinabi mo, kayo lumabas sa tunay na tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Di kawawa kayo. At kayo yung lumabas, kayo pang nag-claim na kayo yung tunay. Diba? Sabay yung hustisya po sa inyo. Medyo masakit po tayong magbigay ng komentaryo pero tatanggapin mo na lang, Mr. Pacanya. Wala po kayong tama kahit isang nangyari po sa inyo, Gilier. Wala po kayong si Gilier Pacanya, walang tama. Ayan yung si Gilier Pacanya. Ito po yung profile picture niya, si Pope Francis. Anong nangyari po sa inyo? Bakit profile picture mo si Pope Francis? Pangatlo. Ang iglesia uskalawas, kadaghan ng membro. Tatagalogin natin ito, Bisaya ito eh. Ang iglesia, isang katawan na marami pong membro. One body that consists many members. Question, marami po bang membro ang Seventh-day Adventist? Noong naitatag po ito, noong na-organisar po ito, marami po ba itong membro? Basahin natin ito libro nila. Hitabo sa katapusang panahon, last day event po ang English ito. 1,000 pesos pala sa price ng kwan. Hindi ko na lang binili, wala akong pera. Magtiis na lang tayo sa Bisaya. Boston naman sa ating live Bisaya, di ba? Page 55, kailan na-organisar? Bisaya po ito, tatagalogin ko na lang. Ang Iglesia Adventista was organized, na-organisar, noong, ni Adtong, on, in English, 1893. Organisado kayo sa taong 1893. Yung, itong Tanduay Ram, headquarters po sa Pilipinas, noong 1854 ba? Mas nauna pa sa inyo yung Tanduay Ram. Pati nga yung mga membro ninyo. Kao pa nga yung bato nangyari. Nga adunay 3,000 ka mga sakop tunga sa dosina nga mga komprehensya. Ano po sabi? Na-organisar po kayo noong 1893 na mayroong 3,500 na mga kasapi member. Aliit! 3,500! Ano to? Kamote na ikinarkal dun sa kwan? At saka half-dozen, hindi po ba lang kayo nagiging 1,000? Anong nangyari, Gilier Pacanya? Ano bang mismong libro po nagsabi po sa inyo? Diba? Maraming membro. Ay, hindi pasado. Ay, mula pa yan ba sa pag-organisar yan? Ngayon, marami na po kami. Ilan kayo? Sabi po ni Jeffrey Rinian sa kanyang live, dati pa po yan. Iwan ko.
pagpira po yung pag-uusapan natin, hindi po magiging milyon ang pira kapag wala pong sintabo. So ang malaking value po ng pira is sintabo talaga. Hindi po piso, hindi 100, hindi 1,000, hindi milyon, bilyon. Sintabo ang pinakamalaking halaga. Pag pira yung pag-uusapan. Kasi kapag wala yung sintabo, halimbawa 1,000,000, pag binawasan mo ng 5 centavos, hindi na po magiging 5 million. Wala. So kagaya nito, sinabi po ni Jeffrey Rinyan sa kanyang live, dati pa yun meron na po silang 50 million total sa buong mundo. 15 million Okay. Now, 15 million. Ayun ko ngayon, hindi na magiging 15 million, nabawasan na. Marami na pong Seventh Adventist na nakausap ko na, Brad, balik na po ako sa Katoliko. O hindi na magiging 15 million kahit isa lang kukuha. Mawala sa inyong membro, hindi na magiging exact 50 million yan. Kaya nga sa pira, kapag mawalan ka ng sintabo, hindi na magiging exact million yan. O mahirap hanapin yung sintabo dahil, minsan ang hinahanap sa mga tao ngayon, hindi sintabo, piso, 1,000, tens, hundreds, billion. Diba? Bihira lang yung tao maghanap ng sintabo. Hindi nila alam. Ito nga, diba? Anyari po sa inyo, sige, pagpalagay na lang natin, 15 million kayo. Since mabait itong Katoliko, tataasan natin ito ng 60 million. Since mabait pa rin yung Katoliko, tataasan pa rin natin yung membro ninyo ng sabihin na lang natin, kuhan kayo, 100 million kayo. Hindi pa rin kayo nangungulilat. Hindi pa rin kayo nangungulilat. Di ba? Pero ayaan na lang natin yung 100 million. Dito tayo sa exact na sinasabi ni Rinyan, 50 million. Alam ba nyo ang populasyon ng Pilipinas? I-google natin yan Philippine population. Diba? Google natin yan. Philippine population 2022. Ito na po. Current population Philippines in 2022 is 115,559,009. 15 million. Yaan na lang natin yung extra. Dito na lang tayo sa 15 million. Makay, nagdududa itong si Pakanya. Ayan Pakanya. Pagkikita ko po sa inyo ang populasyon ng Pinas. Ayan 15 million. 115 million. Ayan po yung populasyon na in 2022. Ayan. Ano pong connection dun sa populasyon ng Pilipinas at saka sa inyong populasyon po ng Guan? Ihahambing lang po natin na inyong membro 50 million, hindi kayo nangalahati sa Pinas populasyon. Kahit itong Pinas walang tao, sa pagpalagay na lang natin na walang nakatirang tao sa Pilipinas at ipapasok lahat ng Adventista sa Pilipinas, hindi po mapupuno ang Pilipinas sa inyo. At saka, sinabi nyo, the church is Catholic, universal. Kailan kayo nagiging universal? Wala nga kayong, sinabi pa niya, malaking palakpak niya, sabi niya, ganito palakpak niya. Dahil nabasa niya doon sa Roma, nagsinungaling daw ako nung nagkasagutan kami sa live, wala di umanong Seventh Adventist sa Roma, sabi ko. At pagtingin namin, mayroong dalawa. Yung isa, Filipino Seventh Adventist, temporarily closed. Hindi natin may kailaan na mayroon kayong Seventh Adventist doon. Sa palagay na natin, 10 yung mga simbahan ninyo doon, Seventh Adventist. Ang ibig ko pong sabihin na walang Seventh Adventist noong unang century. Pero dito po tayo magbase, ayan sa kasaysayan ng daigdig. Basahin natin ito, Mr. Pagkanya, page 178. Ang unang simbahan, dito po tayo nagbase. Ang unang simbahan ay itinatag sa Jerusalem, Roma, Alexandria, Antioch, Constantinople, at Corinth. Na hindi nyo nga alam kung kailan dumating yung Filipino Seventh Adventist na temporarily closed pa nga.
Sa una ay sinasabi, kailan kayo nagkaroon ng simbahan sa Roma sa unang mga siglo? Kailan kayo hanggang ngayon siguro, meron kayo sa Roma, sa Jerusalem, I don't know. O Alexandria, meron ba kayo? Sa Antioch, meron ba kayo? Constantinople at Corinto, meron ba kayo? Tuloy yung basa, Brad, sa Page 179. Tignan natin kung pasado ba kayo. Nagsimula ang katawagang simbahang Katoliko. Yun nga, universal sinabi nyo. Upang tukuyin ang simbahang Kristiyano. Sa kanluran, ang katagang Katoliko ay nangangahulugang universal upang kalahatan. Ibig sabihin, si Jesus ay nasa simbahang Katoliko at ang simbahan ito inatasan ni Jesus na misyon para sa buong sangkatauhan. Yung ginamit mo po na bersikulong St. Matthew chapter 28 verse 19, ayan po ang simbahang Katoliko. Inatasan ni Kristo para sa buong sangkatauhan. Hindi po kayo yung sinugo. At saka sa loob mismo ng simbahang Katoliko, si Kristo nandun. Wala po sa Seventh-day Adventist. Diyos ko naman, Diyos mio. Wala. May nag-comment. Christian ba si Constantine? Tanong ng SDA. Christian ba si Constantine? Si Constantino po ay isang persecutor yan, emperor ng Roma. Since mayroon siyang pangitain, vision, nakonverter po siya ng Katoliko. At nabinyagan siya in 315 AD. Nagpabautismo po siya. Hindi po siya sa kanyang, hindi po sa Seventh-day Adventist. Ang Seventh-day Adventist po, ayon po sa kanilang libro, it appears in 1844, The History of the Adventist. Yan mismo sinabi ng kanilang libro. Nagbasa lang po tayo, no? Sa page 1202, The Origin of the Adventist Church. What is the origin of the Adventist Church? Historically, it appears. Nagpapakita lang po talaga sila in 1844. So, anong kadahilanan na magsinungaling pa itong si Pagkanya na sila yung tatag ng ating Panginoong Jesucristo? Ang nangyari po sa debate, mga kapatid, wala po talaga siyang naipresent. Kung sa barilan po ito, hindi po siya nagkatama. Ikawawa. Dinaan na lang niya sa trust talk ad hominem. Bawal po yan, di ba? Kung bagay, ang tingin ko po nitong si Gilder Pagkanya, parang isang bata na walang matinong pag-iisip. Diba? Wala pong matinong pag-iisip ito si Pagkanya. So, lumakas ng ulan. Stay away from Seventh-day Adventist. Kawawa naman talaga itong si Pagkanya. Totoo naman sinabi niya, nagsiparit kayo ng Katoliko, kaya nagiging Protestante kayo. At hindi po Protestante ang tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Ang sinabi po niya, nagsinungaling sila po daw, nagsimula doon sa Eden. Mali. Dahil yung birthplace po ninyo, hindi po sa Eden. Florida, USA po. Ayan po yung basahin natin itong kanilang, ipapakita ko po sa inyo ito, SDA, SDA. Mag-search tayo ha. SDA birthplace, ipapakita ko po kung kailan ito nagsimula itong kanilang simbahan. Birthplace. Sabihin na lang natin. Birthplace. Yan. Seventh-day Adventist birthplace. Tignan natin yung itong images. Ayan, ito. Sahin ko lamang po sa inyo ito. Itong nakasulat po sa kanilang birthplace. Itong hanap tayo ng klarong-klaro. Ayan, mayroon pang nagpa-picture. Si Manong. Manong, basahin natin muna itong kuhan sa inyo, Manong. Itong hindi man masyadong klaro itong kuhan ninyo. Itong kanyang sulat sa lapida. Maghanap tayo ng klarong-klaro. Ayan. Ay, hindi naman masyadong klaro ito. Maghanap tayo ng klaro. Ayan, itong si Manong. Hindi pa rin klaro. Nagpa-picture pa. Ayan, klarong-klaro na po ito. Wala man lang zoom ito.
Babasahin ko lang. Yung content nito sa kanilang birthplace po, nagpa-picture-picture, nagpa-selfie-selfie pa itong si Manong. Sinulat ko na lang doon sa kanilang page ng Biblia para hindi, ayan sinulat ko yung laman nun. Pinagtyagaan ko nga, ayan sinulat ko. Ano pong laman? The birthplace of the Seventh-day Adventist Church. Kailan kayo nagsimula? Birthplace ninyo ha? Hindi po sa Eden. Itinuro niyo ba ito? Ano ba sinungaling kayo na kayo tatag ng ating Panginoong Jesucristo? Sinungaling yan eh. Hindi po tunay yan. Ayan In April 1842, a group of citizens in this town banded together to form the first Christian society in the Adventist movement of 1842 to 1843. 1842 lang kayo hanggang 1843. They espoused the Advent hope in January 1862. These Washington Sabbath keepers, after meeting for many years as a loosely-knit group, organized as the first Adventist, the first Seventh-day Adventist Church, take a second flip opposite the common 2.3 miles on Millen Pond Road to the site of this building. Ay, hindi kayo sa Eden. Sa Amerika lang kayo nagsimula. At proud pa nga yung isa si Manong mo. Nagpa-picture-picture doon sa inyong kwan. Nangawa talaga sila ang pagtulunan sa mga Judaism bro. Maunay nagpagka-Hudyo. Yes! Totoo yun. Ginamit ninyo ang Biblia, hindi naman inyo. Sana naman. Kung gamitan yung Biblia, Mr. Pagkanya, hindi naman inyo yung Biblia. Ha? Nangyari po sa inyo. Di ba? Nako. Kawawa. Wala. Sa debate, wala kayong tama. Hindi po tumama. Wala po. Walang 9% kay piso. Ha? Kagaya nang nagsabi kayo. Example lang ito na mamimigay ka ng ayuda. Pero ang hindi, wala ka namang naibigay kay piso. Di ba sinungaling yun? Kung mag-present po kayo ng topic, church and founders, so focus lang po tayo sa founders. Hindi po tayo focus doon sa church and the doctrines, kung ano yung doktrina ninyo. Kahit balik-balik na rin nyo pa ang Biblia, mag-memorize kayo. Kahit buong laman ng Biblia sinunod ninyo, ang katotohanan, hindi kayo tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Useless pa rin. Kahit ang kinin nyo pa ang buong laman ng Biblia, nananatili pa rin. Kahit pa sabihin ninyo, maglagay kayo ng karatula na kayo yung pinakamabait na tao sa buong mundo, hindi nyo pa rin maikaila na kayo talaga'y pirated fake church. Hindi po kayo tunay na Kristiyano. Kayo tinawag ng Kristiyano pero bulak na Kristiyano kayo. Ibig sabihin na lang natin na peking Kristiyano. Paano kung SD ang sumusunod sa utos kahit hindi sila ang nauna? Basihan ba yan? Na kapag tayo sumambat ng pangalan ng Panginoon, kapag tayo tumawag ng pangalan ng Panginoon, basihan ba yan? Na pagiging ayun isang tao mapupunta na ng langit? Ano po yung deklarasyon ni Jesus Christ talking about that? Basahin natin itong Biblia. Tagalog version yung basahin natin. Magandang balita, Biblia, ba't ko ito binasa dahil common Bible po ito. St. Matthew chapter 7. Basahin natin ito. Alam ko, nabasa ito ng mga protestante dahil paborito po nyo basahin ito. Lalong-lalo nito mga kasamahan ninyong mga kabaro nyo, Seventh Adventist. Chapter 7, verse 21. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Ano pong kalooban ng Ano pong kalooban ng Diyos kay Kristo? Anong tayo siya ng iglesia? Doon pa lang palpak na kayo, hindi kayo pumasok, hindi kayo umanib. Ang ginawa ninyo, umanib kayo sa mga tatag lamang ng tao.
Mga sikta. Ano po ito sikta? Oh, di ba sinabi doon sa world history, ang binasa natin, na, oh, di ba? Sinabi sa world history, na sila po sikta, yung Seventh-day Adventist. Ito, ano po sinabi ni San Pablo with regards about sikta? Oh, Titus chapter 3 verse 10. Sayin natin. Yung binasa natin is Christian Community Bible. If anyone promotes sick in the church, warn him once in the second times, and if he still continues, break with him. Hindi po tayo pwedeng umanib sa mga sikta lamang. Magbabala, sabi ni San Pablo, kung mayroon mang mga taong nagtayo ng sariling sikta, babalaan ninyo siya ng una at saka pangalawa. Pag hindi siya nagkinig sa inyo, break with him. Simple lang. Hindi natin kailangan na umanib pa ng... Di ba? Deklarasyon po ni San Pablo yan eh. O anong sinabi ni anong sulat po ni St. Luke doon sa Acts of the Apostle? Sinabi sa Acts of the Apostle, sinabi ni San Pablo, ang Diyos wala doon sa mga templong tatag lamang ng tao. Acts chapter 17 verse 24. So kahit gumawa ng masama, basta itinatag ni Kristo, maliligtas, hindi naman ganun. Kapag ikaw po ay nasa tatag ng ating Panginoong Jesucristo, huwag kang gumawa ng masama. Dahil hindi porket nasa loob ka ng simbahang tatag ng ating Panginoong Jesucristo, kapag gumawa ka ng kasamaan, ay maligtas ka pa rin. Hindi ganun. Kung nasa tama ka ng simbahan, gumawa ka ng tama. May tinuro ba ng ating Panginoong Jesucristo na magpakasama kayo? Ano po kanyang bilin ng kanyang mga apostles? Love one another as I love you. Ano yung nakasimple? Magmahalan kayo. Ano nangyari sa inyo? Nagmahalan ba kayo? Sa Seventh-day Adventist, nag-follow ba nun sa love one another? Wala. Ginawa ninyo, binasag nyo, sinunog nyo ang mga imahe. Iso kayo ng iso ng Katoliko na wala man na resibo. Tuwawa kayo. Sa mga nag-comment kahit nasa loob ka ng simbahang Katoliko, huwag kang gumawa ng masama. Huwag kang mamatay ng tao. Huwag kang magmura. Lahat wag. Dahil bawal po yan. Kapag nagkakumit ka ng kasalanan na hindi mo ito sinisihan at hindi ka nagkumpisa ng pari, nananatiling kasalanan pa rin yan. At ang explanation po ng simbahang Katoliko, kapag mortal yung kasalanan yun, namatay ka sa loob ng simbahan, hindi ka nagsisisi, ay ikaw po mapupunta sa dagat-dagatang apoy because of that. Okay lang yung gumawa ka ng kasalanan na hindi mo alam. Ikaw po inosente sa iyong ginawa. Walang kasi ang description po ng mortal sin is all about full of knowledge. Ikaw po full of knowledge. Ano nangyari po sa inyo? Yeah. So, ito, sabi ni Kwan, okay, tama, kung nasa tamang simbahan gumawa na mabuti, yan. Huwag mong sabihin na ako po ay nasa tamang simbahan, gumawa po ako ng kamalian, gumawa po ako ng kasalanan, dahil nasa tama na po ako. Hindi po ganun. Kung nagsisikap itong mga taong nasa maling simbahan, nasa piking simbahan, na gumawa ng tama, gumawa ng mabuti, ano pa kaya tayo na nagiging kasapi ng tunay na simbahan? Kung nagbasa yung mga ibang sekta ng Biblia na nasa maling relihiyon sila, ano pa kaya tayong nasa tama? Simple lang, di ba? So, sabi niya dito, hindi porket protestant pinaniwalaan, mag-ingat, sabi ni Paul. May ikon siya. Kahit saan sik, basta si Jesus, Diyos natin. Ito, mali yung kuan ha. Ito po yung tinatawag na indifferentism.
Religious indifferentism. Ano po itong religious indifferentism? Who hold an erroneous view. Yung mga maling pag-uunawa, maling paniningin, maling pagtingin, yung ika nga. O ano ito? Yung okay lang, sa loob ng bunagin ka magsimba. Dahil Diyos naman ang kanilang sinasambat, Diyos naman ang kanilang pinupuri. Wala naman talagang relihiyon magkapagligtas ng tao. Okay lang yan. Yan po yung paniniwala ng mga indifferentism. Ano? Dapat alam mo kung ano yung mga tawag na tao nun. Di ba? So, ano po sinabi ng Biblia? Sinabi ba ng Biblia na Jesus Christ founded Seventh-day Adventist? Founded the Seventh-day Adventist? Wala nga naibigay. Tinanong ni sino? Ni RG sino? Wala nga naibigay. Ano nangyari po sa inyo? Ang pagtulunan, yung isunod sa mga SDA, kay walay kapasuluan, sala, patyang God, walay ko kaloy ang nakalapas balaod ni Moises. Kaya nga, Hebrew 10:28, Acts 13, 39. Alam ba nyo itong debate nila ni Carlo Badinas at saka itong si Daryl Villanueva? Nagtanong po itong si Cirilo Castro. At ang ginawa po ni Daryl Villanueva, ibang sinungaling. Dictionary binasa, pinutol pa. Sabat, ano meaning na Sabat? A seventh day of the week observed by Jews and some Christian. O yan, some Christian. Kasi sabi niya, mayroon pong dalawang Kristiyano. Una, itong tunay daw na Kristiyano na namamahinga ng Sabado at saka itong Kristiyano po na sumasama sa pananampalataya ni Constantino. Ang binasa niya is yung una. Sabi niya, ito yung tunay na Kristiyano ha. Sabbath is the seventh day of the week observed by the Jews and some Christian. Hindi po binasa yung karugtong. May karugtong po yan. Ano po yung karugtong? Sunday, the Lord's Day, the Christian Sabbath. Hindi mo binasa. Yung Christian na sinabi mo doon sa una, yung mga Kristiyanong sabihin lang natin na in Bisayan term, hiwi. Hindi po sumasama sa tama na pananampalataya. Sumasama po sa mga, kayo yung sumasampalataya doon sa mga Hudyo na doktrina, na kultura. Hindi mo binasa yung karugtong. Awa naman. Basahin mo nga. Aywa. So yan po, Mr. Pacanya at saka si Daryl Villanueva, pinag-uusapan natin din naman issue dito. Yung point ko talaga is all about yung pagsisinungaling ninyo. Kailangan nyo ba talagang magsinungaling na kayo tatag ng ating Panginoong Jesucristo upang paniwalaan kayo ng mga tao? Ayun, ganun. Bakit sinabi nyo ba sa mga membro ninyo na kayo isang protestante, at kayo ay rehistrado po sa Security Exchange Commission? Sinabi nyo ba yan? At sinabi nyo ba na according to St. Paul na iwasan ang mga siktang tatag ng tao? O ang sinabi ninyo nagsinungaling kayo na kayo tatag ng ating Panginoong Jesucristo? Nagsimula po kayo sa Eden. Nangyari po sa inyo. Di ba? Iba yung sinabi ninyo. At hindi ba kayo nagtaka? Kayo po ay galing ng Amerika. O ano ngayon, Brad, kung galing ng Amerika itong Seventh-day Adventist? Yes. At according po ito sa World Almanac and Book of Facts, ito po isang naglalaman ng about facts in the USA. Sa mga English people. Kaya nga, ang most of content nito is magkano yung ira sa United States, characteristic public of libraries by state, notable US museum. Lahat po ng mga laman nito is all about patungkol po ito sa itong about USA. So, dito, since ito po ay sinabing Book of Fact, ano po itong Book of Fact? Mga libro po ng kaalaman. Siyempre,
kasali na po dito ang relihiyon. Di ba? Kasali na po dito ang relihiyon. So, now, since kasali dito ang relihiyon, basahin natin ito. Page 174. O, why no po itong nakasaad dito? O, ayan. Major Christian Denomination. Major Christian ha. Hindi po Major Protestant. Yung binasa natin kaninang Collier's yung New Book Knowledge Encyclopedia is Major Protestant number 1, yung Seventh-day Adventist. Dito naman sa Book of Fact, na sinabi po dito, malinaw, na Major Christian Denomination. Mayroon po tayong 12 na nakalagay dito. Sa 12 Major Christian Denomination, number 1 po is Baptist. Hindi ko na lang babasahin kung kailan na itatag kasi mayroong origin nakalagay. Masyado na pong mahaba. Number 2, Church of Christ Disciple. Number 3, Episcopalians. Number 4, Jehovah's Witnesses. Number 5, Latter-day Saints Mormon. Lutherans. Number 6, number 7, Methodist. Number 8, Orthodox. Number 9, Pentecostal. Number 10, Presbyterian. Number 11, Roman Catholics. Basahin natin yung origin niya. Traditionally founded by Jesus Christ, who named St. Peter the First Vicar. So, tatag talaga ng ating Panginoong Jesucristo. At ang uli, United Church of Christ. There are 12, nakasaad dito ha, there are 12 major Christian denomination. Question, kung Kristiyanong tunay ang Seventh-day Adventist, bakit hindi kinikilala ng USA na kayo major Christian denomination? Hindi ni Kristiyano. Sa Amerika naman kayo nagsimula, bakit hindi kayo kinikilalang major Christian? Bakit ang kilala po sa inyo, ang kinikilala ng history sa inyo, ang pagtingin ng history sa inyo, kayo protestante? Aminin nyo. Mr. Pagkanya, alam ba nyo ito? Basta kayo ng fact check. Huwag yung fok-fok yung basahin ninyo. Huwag basta kayo. Diba? Kawawa talaga itong si Pagkanya. Naninirahan tayo ng Pilipinas. Dapat maniniwala tayo sa mga history ng Pilipinas. Instead na sabihin mo na founded kayo ng ating Panginoong Jesucristo, ay sabihin mo na lang na ang tatag talaga ng ating Panginoong Jesucristo hindi po Seventh-day Adventist. Ayan Philippine history, Christianity Spain's greatest legacy, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strength through this religion was issued in origin being founded by Jesus Christ in Palestine. Hindi po Seventh-day Adventist ang tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Napakasimple. Diba? Napakasimple lang. Pero ang ginawa po sa inyo, nagsinungaling kayo, Mr. Pagkanya. At maraming ad hominem yung ginawa ninyo. Hindi mo tumama sa topic. So, when we talk about church and founder, focus lang po tayo sa mga founders. Kung mayroon kayong founders. Kung talagang si Kristo ang nagtayo ng simbahan ninyo, huwag kayong repair na namamahinga kayo na ikapitong araw, si Kristo ay namamahinga na Sabat, at yung Biblia, sinunod ninyo. At ang conclusion ninyo, kayo itatag ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi po yan yung basihan yung doctrines. Hindi po basihan natin yung sabihin natin yung karakteristik kung ano kayo. Maraming yung nag-angkin sa Biblia na sila'y sumunod. Sila'y nag-follow sa Biblia. Bakit hanggang ngayon, peke pa rin? Naan nyo yan? So, Mr. Pagkanya, naubusan natin ng oras. Sa 6:30 na po ng umaga. At, sino ba ito? Lahat ng mga nag-follow sa ating Facebook page, magandang umaga po sa inyo. At, nawa po ay marami tayong natutunan sa aral na ito. Basahin natin itong si Juan. Nag-comment po itong si Brad Cirilo Castro. Sabi niya, ito.
wala gani kapahulay si Adan sa gipahulayan sa Dios din sa stress is day no. Tama naman. Alam ba niyo sir? Tama yung desisyon mo sir na kayo po ay nagiging kaanib ng Katoliko at umiwas sa Seventh-day Adventist sir. Palakpakan. Oh. Yeah. Palakpakan natin itong si sir. Palakpakan pa rin. Awesome! Palakpakan pa rin natin itong si Sir. Asan na ba yung ibang palakpak natin? Ayan. Diba? Ang sarap talaga sa pakiramdam, sir, ano? Yung bumalik ka sa tunay na simbahan, sir. Itong si Pakanya, hindi man lang alam. Ito ha, Gilier Pakanya. Saan na ba yung sinabi mo? Ito ha. Gilier Pakanya. Gilier. Ito ha. Sahin natin itong post niya. Itong kuan niya. Gilier Pakanya. Sandali lang ha. Pakanya. Hanapin natin itong mismong sinabi niya. Utos. Hanapin natin ito. Mismong sinabi niya. Ayan Si Gilier Pakanya po may sabi. Bakit hindi niya ito sinabi sa kanyang live debate kagabi? Ayan. Siya po mismo na sabi yan. May post ko pa nga Sabi niya, wala naman talaga tunay sa SDA, puro arte. Ba't sinabi mo, tatag kayo ng Panginoong Jesucristo, ikaw na po naisabi. Na wala talagang tunay sa Seventh-day Adventist, puro arte. Kaya nga kasali ka sa kaartihan Ano pong nangyari sa inyo, Mr. Pakanya? Yeah. Wawa kayo. Lahat. Wala talagang tunay sa SDA. Deklarasyon ni Pakanya yan Hindi ko po yan lilimutan. Ebidensya po, naka-screenshot talaga. Mr. Pakanya. Oy, nagdepensa kayo ng simbahan mo na walang tunay. Wawa ka naman. Okay, wala na din sapat na oras hanggang sa susunod muli. Ito yung lingkod Brother Jen Gapo yung magsasabi po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong panonood at pagkikinig. Gihisgutan sa Lucas 4:16 diin si Jesus lidagko wala magtukod og diin sa si Jesus. Mauman. Mamayang hapon live tayo ulit sa ating Facebook timeline at maghahanap na rin tayo ng mga issues at sasagutin natin mamaya sa ating live. Standby lang po kayo kasi mayroon po tayo tiga ulan noon Lara ko ikuan ringkot. Okay, so maraming salamat sa inyong pag-follow at panonood, pagkikinig sa ating munting channel Katoliko in Action Live. Ito yung lingkod, Brother Jen Gapo, Defensor Katoliko, magsasabi po sa inyo, God bless, mag-ingat po kayo lagi. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.